Pinag-iingat po ngayon ng Provincial Health Office ang Pangasinan ang mga publiko po sa sakit na dengue ngayong Disyembre. Ayon po kay Rodolia Binayan, ang Provincial Epidemiology Surveillance Unit ng PHO. Mahigpit pa rin pong tinututukan ng nasabing sakit dahil sa mayroon pa ring pag-ulan sa nararanasan sa ilang bahagi ng lalawigan at ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan. Sa tala ng PHO mula Enero hanggang ika-9 ng Disyembre ngayong taon, mayroon ng 7,117 na kaso ng dengue ang tinamaan. Mataas ito sa 135% kumpara sa naitalang 3,274 noong nakarang taon sa parehas na panahon. Nakapagtala na po tayo ng 7,117, Ma'am Elsa, magmula January 1 hanggang December 9, 2024. Ikumpara mo naman po yan from January 1 to December 9, 2023, mayroon tayong 3,274. Kaya pag ikumpara mo po, 135% po ang taas po ng dengue po natin sa itong panahon na po ito, itong year na po ito, which is napakataas po talaga. Yan po ang tinig ni Rodalia Binayan, ang Provincial Epidemiology Surveillance Unit ng PHO. Mataas rin ang kaso ng pagkamatay sa sakit ngayong taon na mayroong 36 kumpara noong nakarang taon na 20 lamang nakataong nasawi. Payo nito na gawin ang taktak-taob strategy upang hindi mabuhay o pamugaran ng isang lugar ng mga lamok na nagdadala ng dengue. At pinaka-importante po yung taktak-taob po, na yung mga tubig na may laman po sa ating mga ano po, dapat taktak natin, itaob po natin. At IFM News. IFM News. IFM News.